Lingid sa kaalaman ng marami, nagkasakit pala ng malala ang batikang aktres na ito. Alamin ang buong detalye kaya tapusing panoorin ang buong video para malaman nyo. Dito lang sa Get in Touch. Nag-celebrate ng kanyang 52nd birthday noong nakaraang November 8 ang aktres na si Glinda Garcia at isa sa ipinasasalamat niya ay 8 years na siyang cancer-free. Taong 2013 nang ma-diagnose si Glinda na meron siyang breast cancer. Dumaan sa ilang taong gamutan ng aktres at nalagas pa ang kanyang buhok dahil sa pinagdaanang chemotherapy. Pero 8 years after, healthy pa rin si Glenda at patuloy na nagtatrabaho sa TV. Pero nag-iingat pa rin daw siya sa kanyang kalusugan. Once a year na lang yung check-up ko. Mga test like breast MRI, bone scan, lung CT scan, whole abdomen ultrasound, transvaginal, and blood test. Nitong nakaraang pandemic, mas naging maingat ako. Mas maraming time to exercise, to read, cook, decorate the house, move the furnitures. Malungkot lang kasi normally kahit once a week, nagbanding kami ng family ko. Hindi na namin masyadong nagawa. I used to play tennis twice a week, pero biglang natigil dahil sa lockdowns. Kaya sa bahay na lang ako nag-e-exercise. Kahit pwede nang lumabas, di ko pa rin ginagawa kasi medyo takot pa ako. Di pa nga ako nag-a-accept ng visitor sa house, sabi ni Glenda sa naging panayam sa kanya noong nakaraang November 11. Marami ang natouch sa naging birthday greeting ng kanyang uniko iho na si Carlo Yap na pinost sa Facebook noong kaarawan niya. To the Gaia of my life, who molded me from mud and breathed air into my lungs, to the one who shielded me from the arrows of pain, doing all she could to hide her wounds, to reassure me that everything was all right, to the person who showed me that it is better to forgive and to love than let hate and anger consume you, the first woman I ever loved and the person who loves me most, to my amazing mom who beat all the odds life stacked against her and proved to me that I only needed a competent mother despite growing up without a father, to my hero idol and every synonymous word related to such, I wish you the happiest birthday one can ever have. While may find ourselves amidst a world of uncertainty, know for certain that I love you dearly. Here's to many more birthdays to come. Para kay Glenda na isang single parent, ang kanyang anak ang siyang pinanghuhugutan niya ng lakas at inspirasyon, lalo na noong mga panahong may sakit siya. I'm so blessed for having Carlo as my son and my best friend. So grateful to God at binigay niya sa akin si Carlo at tinulungan ako ni God sa pagpapalaki sa kanya. He's very responsible, intelligent, understanding, kind-hearted, loving, and thoughtful. Pareho kaming naging matapang harapin yung pinagdaanan ko kasi kami lang dalawa eh. Siya din yung reason ko kung bakit ako naging matapang. Kapag maayos na raw ang lahat, itutuloy ni Glenda ang kanyang advocacy sa pagtulong sa mga kapwa niya cancer patients sa East Avenue Medical Center at sa Philippine Foundation for Breast Cancer Incorporation. I'm still very active, especially pag may mga events. Sabi ko naman sa kanila, kasi habang buhay ako, I will serve, will always be there for them. Volunteer din ako sa UP-PGH, ugnayan ng pahinungod na magme-medical mission sa mga underserved sa iba't ibang provinces. Nahinto din lang dahil sa pandemic.
Thankful din si Glinda dahil tuloy-tuloy rin ang pagdating ng trabaho sa kanya kahit sa gitna ng pandemya. Sobrang thankful ako kay God kasi nga palagi din akong may mga projects. Kaya naman lahat ng best ko binibigay ko sa work ko. After ng first yaya, may book 2 kami, yung First Lady. Mag-start na rin ako soon mag-taping. Marami ring naging TV guestings like Tadhana, magpakailanman, wish ko lang kaya sobrang happy ako. May mensahe naman si Glenda para sa pamangkin niyang si Alexandra Yap na pinasok na rin ang showbiz. Si Alexandra ay anak ng nakakatandang kapatid ni Glenda na si Melissa Mendez. Lagi kong sinasabi kay Alex na kailangan lang talagang mahalin niya yung work niya at bigay niya yung best niya. Laging maging open sa mga pwedeng matutunan at syempre, ang pinaka-importante yung working attitude. Hindi lang yung galing kundi yung pakikisama at pagmamahal sa trabaho at sa mga taong kasama mo. Napakabait ni Alex at sana nga yung mga hindi namin narating ni Ate Melissa, marating niya. Naging masaya man ang nakaraang kaarawan ni Glenda pero nabahiran pa rin ito ng lungkot dahil may kulang na raw sa pamilya nila. Pumanaw ang kanilang ama na si Mr. Romeo Ruiz Yap noong nakaraang September 23 dahil sa complications dala ng COVID-19. Sobrang close daw silang magkakapatid sa kanilang ama kaya mahirap daw noong magpaalam ito sa kanila. Dad ko kasi ilang taon na rin siyang nakikipaglaban sa Parkinson disease and COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Sobrang hirap lang kasi nawala siya sa panahon ng may pandemic. Sobrang close ako sa dad ko at ang sakit nung nawala siya. Di ko man lang siya nabantayan ng mabuti nung nasa ospital siya. Di ko siya nayakap ng mahigpit at nahalikan nung nawala siya. Pero alam ko naman na he's in a better place now in heaven watching over us, singing and dancing with all the angels. Nag-share si Glenda ng isang memory niya ng kanyang ama na forever daw niyang hindi malilimutan. Nung elementary and high school ako, track and field player ako. Every day may training ako. Naaalala ko na very proud siya sa akin at minamasahe niya yung legs ko dahil alam niya pagod ang training. Sobrang di ko rin makakalimutan nung mga bata pa kami. Pagpasok niya sa naval base sa Olongapo, may baon siyang piso. Pag uwi niya, nandun pa rin yung piso at binibigay niya sa aming 5 magkakapatid. Kaya lagi kaming looking forward sa pag-uwi niya kasi nga may pambili na ako ng favorite kong bilikoy at pusit sa stick. Sobrang bait ng tatay ko, very giving siya. Hindi makomplain kahit nung may sakit na siya, hanggat kaya niya, di niya sasabihin na mahihirapan siya. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.